Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Arlo. Taong 1968, lalong Negros Occidental. Noong mga panahong ito, nakatira sa poder ng tiyuhin niya itong si Arlo. Matagal na siyang inabandona sa kadahilan ng kapwa mga rebelde ang mga magulang niya. 2 buwan lang din siya nitong inalagaan bago ito bumalik ng bundok. Magmula noon, ang pamilya na ng tiyuhin niya ang itinuring niyang totoong kamag-anak. Bale, nalaman lang din niyang inabandona siya noong tumungtong na siya sa tamang edad. Sa mga taong ito pinuno, nasa 17 anyos na si Arlo. Kahit bata pa, tumutulong na siya sa pagsasaka at anumang uri ng gawain sa loob. Istrikto kasi ang kanyang tiyuhin, kaya kailangan niya talagang kumilos kung gusto niyang makakain. Malupit din ito sa kanya na animoy hindi siya nito tinuturing bilang isang kadugo. Hindi lang yon. Ramdam din niya na may paborito ito sa loob ng bahay, kaya literal talagang lumaki siya sa hirap. Kapag nag-aaway nga sila ng mga anak nito, kahit hindi siyang nauna, parang kasalanan pa niya. Palagi rin siyang napapalo, kaya kahit anong iwas ang gawin niya, halos araw-araw talaga siyang nagugulpi. Mahirap man ang kinalakihan niyang buhay, hindi ito gaanong ininda ni Arlo dahil sa nakasanayan na niya ang ganoong estado. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, malapit na palang dumating ang panahon kung saan babalik ang kanyang mga totoong magulang para iligtas siya sa sitwasyon niya. Ilang buwan ang lumipas matapos pumasok ang taong ito, wala pa ring nagbago. Halos araw-araw, nasa sakahan siya at nagbabanat ng buto. Minsan, sinasalo pa niya ang trabaho ng kanyang ama-amahan, lalo na kung pinapauwi ito ng maaga ng asawa. Kapag inaabutan naman siya ng hapon sa bukid, paniguradong wala na siyang madarat ng pagkain sa kanila. Kapag kasi tapos na ang mga itong maghapunan, kahit may mga natira pa, ibibigay na nila ito sa mga alaga nilang aso. Gutom na gutom man, alam ni Arlo na wala siyang karapatang magreklamo. Kaya sa halip na magmukmok, pasimple siyang naglalaga ng saging para lamang may makain sa gabi. Dagdag pa niya na pinagdadamutan din siya nito ng pagkain, lalo na kung mga karne o isda ang ulam. Di man siya madalas na nakakatikim ng ganon, pinipili naman niyang makontento sa kung ano ang ipinapasok niya sa kanyang sistema. Hanggat maaari rin, dahan-dahan niyang inilalayo ang kanyang loob sa pamilya ng tiyuhin niya upang hindi maging mahirap sa kanya ang maglayas kapag nakaipon na siya. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, natunugan na pala ng tiyuhin niya ang kanyang mga binabalak. Isang hapon, pagka-uwi niya sa kanila, bigla na lamang siya nitong sinamahan sa kanyang silid na parabang meron itong hinahanap. Noong una, hindi naman niya ito gaanong pinansin, pero nung isara na nito ang pinto, doon na niya hindi maiwasang magtanong. Tiyo, ano hong kailangan nyo? May problema ho ba? Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bahagya naman itong napangisi na parabang may gagawin ito na hindi niya inaasahan. Walang sabi-sabi, agad nitong hinalungkat ang kanyang mga gamit hanggang sa makita na nito ang isang kawayang may butas. Pagkakuha naman dito ng tiyuhin niya, bahagya naman itong napasilay sa kanya. Akala mo ba, hindi ko alam na may tinatago ka? Alam mo Arlo, malaking kasalanan para sa akin ang maglihim. Hindi ka na nga nagbibigay ng tama, magnanakaw ka pa. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, agad naman siyang nakaramdam ng hindi maipagkakailang takot. Gusto niya noong magdahilan pero wala siyang maisip na rason para makapagsinungaling sa lahat ng mga sinasabi nito. Makalipas pa ang ilang minuto, pagkabasag naman ng tiyuhin niya sa kanyang maliit na alkansya, doon bumungad sa kanila ang iilang pirasong barya na matagal na niyang inipon. Mapupuno na rin ang alkansyang yon
Kaya habang pinagmamasdan niya ito, nakakaramdam siya ng matinding lungkot at panlulumo. Sa isip-isip niya, bakit ito kinuha ng tiyuhin niya, gayong pinaghirapan niya ang lahat ng iyon? Hindi niya rin ito ninakaw, kaya walang dahilan para basta-basta na lang itong kunin sa kanya. Habang nakikipagdiskusyon siya, isa-isa namang binibilang ng kanyang tiyo ang ipon niya. "Tiyo, mawalang galang na ho. Pero pinagpaguran ko ho ang perang yan. Hindi ko yan ninakaw. Kaya wala kayong karapatan na kunin yan. Ibigay niyo yan sa akin para makalis na ako sa impyernong bahay na to." Nang marinig naman ng tiyuhin niya ang kanyang sinabi, bigla naman itong tumayo sabay tingin sa kanya ng may paninindak. Dahan-dahan din itong lumapit sa kanya at nung magkaharap na sila, dito na ito nagsimulang magsalita. "Alam mo, kulang pa nga tong ipon mo pambayad sa pagpapalaki ko sa iyo eh. Gusto mong tumakas? Sige, gawin mo. Hinding-hindi kita pipigilan. Pero ipapaalala ko lang sa iyo, Arlo. Wala kang kahit na anong dadalhin mula sa pamamahay ko." Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, hindi naman niya maiwasang magalit ng husto. Sa halip na sumunod sa kanyang tiyuhin, dito na siya nangahas na labanan nito. Pagpakawala naman niya ng sapak, agad naman itong nailaga ng tiyuhin niya hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Sa kanilang pagbubuno, unti-unti naman niyang nararamdaman ng hindi nila maipagkakailang lakas. Sa kabila ng katandaan nito, napansin niyang may taglay pa rin itong kaliksihan. Dahil sa ganoong pangyayari, mabilis siya nitong natalo. Habang nakikipagbuno kasi siya sa kanyang tiyuhin, bitbit niya ang pag-aalinlangan, gawa ng kahit papaano marami rin itong naitulong sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, agad naman siya nitong kinaladkad papalabas habang paulit-ulit na pinagmumumura. Si Arlo naman, nanatili lang tahimik habang inaayos ang kanyang sarili. Sa sobrang tindi ng pagkakabugbog sa kanya, hindi niya gaanong maramdaman ang kaliwang parte ng mukha niya. Namumula na rin ang kanyang paningin, buhat sa dugong dumaloy sa kanyang mga mata. Pagdating naman nila sa labas, agad naman siya nitong binalibag kasabay ng walang habas nitong pagmumura sa kanya. "Mula sa araw na to, inaalisan na kita ng karapatan para pumasok sa pamamahay ko. Pwede ka ritong manatili, pero kasama mong matutulog ang mga hayop. Diyan ka nababagay. At huwag mo kong sisisihin sa mga nangyari sa'yo. Sisihin mo ang pamilya mo na pinabayaan kang maghirap." Nang marinig naman ni Arlo ang sinabi nito, napabuntong hininga lang naman siya habang pinipigilan ang pag-agos ng kanyang luha. Sa puntong yun, hindi lang ang kanyang katawan ang masakit, kundi mas masakit na ang kanyang loob. Gustong-gusto niya noong sumigaw ng malakas, pero pinipigilan niya ang kanyang sarili dahil sa mga matang nakamasid sa paligid. Maya-maya pa, nagkalat na rin sa labas ng bahay ang kanyang mga gamit dahil sa pagtapon dito ng tiyahin niya. Matapos nun, isa-isa naman niya itong kinuha bago siya pumasok sa loob ng kulungan na nasa ilalim ng papag. Kasama ang mga manok, tahimik siya roong nahiga para hayaang maghilom ang lahat ng sugat niya sa katawan. Kalaunan, nang makaidlip na siya, bahagyang nagkaroon ng katahimikan sa paligid. Sa sobrang pagod at tindi ng kanyang mga pinagdaanan, gabi siya nang magising, buhat sa kalabog na pansamantalang umikot sa buong bahay. Pagmulat ng kanyang mga mata, agad namang bumungad sa kanya ang napakadilim na paligid. Bagaman wala siyang nakikita, pinilit niyang gumapang papalabas hanggang sa may mga narinig siya na tinig na animoy nag-aaway. Paglabas naman niya ng kulungan, tumambad sa kanya ang mga taong nasa 50 ang bilang. Bawat isa sa mga ito, armado mula ulo hanggang paa. May mga dala-dala rin itong bandila na animoy sumisimbolo sa kanilang ipinaglalaban. Matapos naman niya itong masilayan, maigi niyang pinakinggan ang mga argumento
hanggang sa dito na niya narinig ang boses ng dalawang namumuno. Paulit-ulit nitong sinasambit ang kanyang pangalan habang kinakausap ang tiyuhi niya. Nang marinig naman niya ang sinabi ng dalawa, dali-dali naman siya roong lumapit para magpakilala. Nang mapansin naman siya ng pinuno ng mga rebelde, pansamantala naman yung nanahimik para bigyan siya ng pagkakataon na makapagsalita. Ako ho si Arlo. Yung hinahanap ho ninyo. Bakit ho? Nandirito na ho bang mga magulang ko? Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, maigi naman itong pinagmasdan ng kanyang kalagayan. Mula ulo hanggang paa, tinitigan siya nito hanggang sa makita nito ang kabuuan ng kanyang kalagayan. Pagsilay naman ng rebelde na halos mapuno na ng pasa ang kanyang katawan, agad naman itong inutusan ng pamilya ng tiyuhi niya na lumuhod sa bakuran ng bahay. Isang utos lang nito, sapilit ang kinaladkad ng mga kasamahan nito ang mag-anak. Pagluhod naman ng buong pamilya sa harap nila, dali-dali namang naglakad patungo sa kanilang likuran ang iilang mga rebeldeng may daladalang armas. Inyo sanang tinandaan ang biling ng mga magulang ni Arlo sa inyo. Pinagkatiwalaan niya kayo, kaya hindi namin sukat akalain na ganito ang gagawin ninyo sa bata. Baka nakakalimutan nyo, palagi kaming nagbibigay ng sustento. At alam niyo ba kung anong parusa sa ganitong kasalanan? Kamatayan! Matapos naman itong mailahad ng rebelde, agad namang ikinasa ng mga kasama nito ang armas na kanilang dala. Pagsilay naman ng tiyuhi niya sa mga rebelde, dito na nito hindi maiwasang humingi ng tawad. Paulit-ulit itong nagsumamo sa kanya, ngunit kahit anong gawin nito, sadyang huli na ang lahat, sapagkat ilang metro ang layo mula sa kanilang kinaluluhuran, nagbaba ng utos ang namumuno. At ang utos na yon ang naging hudyat para paslangin silang lahat. Rinig na rinig ni Arlo ang mga putok ng baril, ngunit hindi na niya nakita pa ang mga nangyari. Gustuhin man niya kasing lumingon, hindi siya pinahintulutan ng lalaki. Paglayo naman nila ng bahay, nagmamadali naman silang naglakad patungong bundok. Sa kanilang paglalakad, nakita niya ang iilan pang mga rebelde na nagbabantay sa paanan. May mga tagapagmasid din sa malayo na parabang nasa kasagsagan sila ng digmaan. Sa kanilang paglalakad, dito ay pinaliwanag ng lalaki kung bakit ngayon lang sila nakabalik. Ayon dito, may nangyayaring digmaan sa kanilang lugar na tanging sila lang ang nakakaalam. Yun din ang rason ng kanyang magulang kung bakit siya nito pinapakuha. Hanggat maaari, ayaw sana nitong madawit siya sa ganoong gulo, subalit sa pagkakataong ito, wala na itong mapagpipilian. Dagdag pa ng rebelde, gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya para lamang maprotektahan siya. Nabanggit din itong aabutin pa ng 2 araw ang kanilang paglalakad para lamang marating ang kuta. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, maraming bagay siyang pilit doong itinatanong. Kahit papaano kasi, aminado rin siyang hindi lahat ng kanyang mga katanungan na sagot ng paliwanag nito. Nang marinig naman ito ang lahat ng nais niyang malaman, agad naman itong nagsalaysay ng katotohanan. Ayon dito, hindi mga militar o kapwa rebelde ang kanilang kalaban. Kabilang sila sa huling pag-asa ng mga albularyo na nakikipaglaban sa mga pugad ng mga aswang na nasa kabundukan. Mariin din itong inilahad, matagal na silang nakikipagpatayan sa mga ito. Madalas, upang hindi makitaan ng kahinaan ang namumuno sa grupo, sa sandaling magdalang tao ito, kusa nilang inaabandona ang bata. Masakit man yon para sa pinuno nila, hindi na ito mahalaga. Ang importante, mabigyan nila ng pagkakataong mabuhay ng normal ang kanilang mga supling. Dagdag pa nito na, hindi niya sana malalaman ng tungkol sa sikreto ng kanyang mga magulang kung hindi nila nabalitaan ang pagmamaltrato ng tiyuhi niya sa kanya. Nabanggit din ito na, magmula noong nalaman nila ang tungkol dito,
Nagdesisyon na silang ubusin ang pamilya. Maaaring tingnan niya man ito bilang isang buktot na paniniwala, sinusunod lang nila ang batas na kanilang kinagisnan. Kung bubuhayin namin sila, parang sinabi lang din naming ayos lang na maltratuhin kanila mula pagkabata. Hindi namin papahintulutan yun, Arlo. Wala yun sa aming bokabularyo. Tsaka dapat lang silang mamatay. Kung iisipin, wala pa nga to kumpara sa mga pinagdaanan mo. Matapos namang makapag-wika nito, dito na ito unti-unting tumahimik. Dumaan pa ang mga araw, narating na nila ang kuta ng rebelde sa isang tagong parte ng bundok. Mula sa bukana nito, kapansin-pansin na ang mga nakausling tipak ng kahoy na sobrang tutulis. Nagkalat din ang mga nakatarak doong mga labi ng mga nilalang na hindi niya mawari kung ano. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng rebelde ang kanyang tinitingnan, dito nito inilahad sa kanya na yon ang mga bangkay ng mga aswang na kanilang napatay. Dagdag pa nito na, sa loob ng 4 na buwan, gabi-gabi silang sinasalakay ng mga ito. Unang beses yung mangyari sa loob ng 1 dekada, kaya hindi nila maisip ang mismong dahilan ng pag-atake. Pagkalahad naman ito sa kanya, nagmamadali naman silang pumasok hanggang sa marating na nila ang isang kubo kung saan nakatira ang kanyang mga magulang. Naghihintay sa iyo sa loob ang ama't ina mo. Huwag kang magalit sa kanila, Arlo, sapagkat pare-parehas lang kayong nagsasakripisyo. Hindi ko alam kung gaano kabigat ang kanilang pasanin para lamang tiisin ang inyong pagkawalay sa loob ng mahabang panahon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dahan-dahan naman siyang naglakad. Sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, unti-unting lumalakas ang pagpintig ng kanyang puso. Di nagtagal, nang mabuksan na niya ang pinto, dito niya nakita ang mga magulang niya na kasalukuyang kumakain ng pananghalian. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman siya nitong tinawag para umupo sa tabi nila. Tahimik silang nagsalo-salo at nung matapos na silang 3, dito na nagsimulang bumuhos ang kanika nilang mga emosyon. Matinding paghingi ng tawad ang ginawa ng kanyang mga magulang dahil sa naging kapabayaan ng mga ito. Nangako rin ng mga ngayong nagsama-sama na sila, hindi na sila magkakahiwalay pa. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nanumbalik ang pag-asang minsan na niyang nakalimutan. Akala ni Arlo, yun ang panibagong yugto ng buhay niya. Pero ang hindi niya alam, nagsisimula pa lang ang pagsubok na kanilang kahaharapin bilang isang pamilya. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, hindi pa man pumapatak ang 7:00, may mga napansin na silang grupo ng mga banog na paikot-ikot sa kalangitan. Walang pati din ang paghuni ng mga ito na parabang meron yung hinahanap. Nang mapansin naman yon ng grupo, dali-dali naman itong tumungo sa kanilang mga tahanan. Bawat isa, hindi naglakas loob na umalis sa mga pinagsisilungan nila. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya namang tumahimik ang buong lugar sa puntong ang naririnig na lamang nila ay ang mga huni ng banog. Hindi naglaon, nagsimula ng bumulusok ang mga ito patungo sa bubunga ng kanilang tahanan. Nang marinig naman yon ng mga rebelde, dito na sila buong tapang na naghigante. Bawat putok ng kanilang mga armas, merong isang aswang na bumubulusok papaibaba ng kubo. Habang abala naman sila sa pakikipaglaban sa mga ito, nagsimula na ring sumugod ang mga aswang na lakat. Sa loob lamang ng ilang segundo, binalot ng matinding kaguluhan ang buong paligid. Lahat ng direksyon, may mga nilalang silang nakikita, kaya hindi na sila nakapag-isip pa. Dahil sa pangyayari, dito na nagbaba ng utos ang kanyang ama para sa mga kasama nito. Sa halip na mga baril pa ang kanilang gamitin, napilitan ang mga rebeldeng kumuha ng mahabang sundang at bolo. Hinugot din nila sa dingding ng kanilang mga tahanan ang malalapad na kalasag
bago sila tumungo sa pinakagitnang bahagi ng kuta. Pagkatipo naman ng grupo sa lugar, sakto naman ang pagdating ng kanyang ama. Mula roon, pinigilan nila ang pangkat ng mga aswang habang pilit nila itong itinataboy papalabas. Dahil sa magkakaugnay nilang atake, hindi naman ito naging mahirap sa kanila. Pagsilay ng mga aswang na lakat sa kanilang pugad, agad naman itong itinuon ang kanilang puwersa sa kanilang grupo. Dahil sa pagsugod ng mga ito, ramdam naman nila ang matinding bigat na nagmumula sa kanilang mga kalasag. May mangilan-ngilan sa mga dumidepensa ang napipilitan ng umatras, ngunit dahil sa lakas na hinaram nila sa mutya ng ngipin ng kalabaw, hindi sila nito napangibabawan. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang makapwesto na ang kanilang grupo, dito na sila buong puwersang sumalakay. Pagyuko ng kanilang mga kasamang may dalang kalasag, agad namang lumundag mula sa itaas nito ang mga kasama nilang may daladalang mahabang bolo. Pagkatapos nito, mas lalong tumindi ang kanilang pakikipaglaban. Lahat ng mga mandirigma, walang sawa na pinaslang ang lahat ng mga aswang na kanilang makita. Sa loob ng mahigit 1.5 oras, nasaksihan ni Arlo ang tindi ng laban ng unang beses niya lang masilayan. Ayon sa kanya, sa lugar na yon, parang normal na lang na makakita ng mga naputol na peraso na katawan ng tao. Dagdag pa niya na, kabilang ito sa nakakatakot niyang karanasan na hindi niya makakalimutan. Maya-maya pa, nang lumamang na sila sa laban, dito na nagsimulang magsipulasan ang mga nilalang. Paglabas nito sa kanilang kuta, para itong mga asong nabahag ang buntot. Bawat isa kanya-kanyang tinahak ang daan papalayo. Sa pagkawala naman ng mga ito, pansamantalang binalot ng katahimikan ang buong paligid. Nagkalat din sa lugar ang bangkay ng mga rebelde at mga aswang na napaslang sa labanan. Base sa kanyang ama, umabot sa 19 ang nalagas sa kanila. Sa parte naman ng mga aswang, nasa humigit 50 ang nawala. Matapos naman nila itong matansya, agad nilang inihiwalay ang labi ng mga kalaban sa kanilang mga kasama. Yung mga pumanaw na aswang, itinambak nila sa talahiban, habang ang kanilang mga kasama, binigyan nila ng magandang libing. Ilang araw pa ang lumipas, pansamantalang binalot ng kapayapaan ang kanilang kuta. 2 gabi ring walang nangyaring pagsugod na siya namang labis na ipinagpasalamat ng mga magulang niya. Sa pamamagitan kasi nito, makakahinga na ang bawat isa ng maluwag. Inakala rin nilang yun na ang huling pag-atake, ngunit pagsapit ng Biyernes, may dumating na 3 mangangabayo na nasa hanay ng kalabang lahi. Pagtigil nito sa entrada ng kuta, agad namang bumaba ang mga nakasakay dito habang kampanteng naglalakad papalapit. Kahit alam nilang nakatutok na sa kanila ang mga matataas na kalibre ng baril, tila bang hindi ito nagbigay ng banta para sa kanilang mga buhay. Pagdating naman nila sa malaking pintuang nagsisilbing hangganan, dito na ito kumatok ng mahinahon, pagpapakita ng dalisay nilang pakay. Maya-maya pa, pagbukas naman ng pinto, nakita nila ang matatandang lalaki na may mahabang puting buhok. 2 sa mga ito medyo may katabaan, habang ang isa naman patpatin pero may mga nakaumbok na kalamnan. Di lang yun, may daladala rin itong mahabang sundang, indikasyon na dalubhasa ito pagdating sa pakikipaglaban. Pagsilay naman doon ng ama ni Arlo, nagmamadali naman itong lumapit para kausapin ang kanilang mga bisita. Pagharap naman ng magkabilang panig, dito na nagsimula ang isang mahinahong pakikipag-usap. Bawat isa, pinipilit na unawain ang rason ng isa upang magkaroon sila ng magandang pasya. Ngunit dahil sa pamimilit ng mga aswang na masunod ang kanilang nais, wala na ring nagawa ang ama ni Arlo upang manindigan ukol sa alam nilang tama.
Mariin din itong inilahad sa kanilang mga kalaban. Hindi sila basta-bastang magpapasindak sa anumang uri ng banta. Matapos naman itong mailahad ang kanyang nais, agad naman itong tumalikod. Ganon din ang ginawa ng tatlo. Subalit bago sila makalayo, may mga binanggit pa itong mga bagay na nagdulot naman ng galit sa panig ng kanyang ama. Huwag niyo sanang kakalimutan. Kumukonti na ang bilang ng inyong mga kasama. Binigyan na kita ng pagkakataong umalis pero sinayang mo. Mga tao nga naman talaga. Masyadong mga sutil. Pagkarinig naman ng kanyang ama sa sinabi nito, agad naman itong inabisuhan ng kanyang mga tauhan na isarado na ang pinto. Pagkalabas ng tatlong nilalang, pasimple naman niya itong pinasundan sa kanyang mga kasamang eksperto na pagdating sa pagmamanman. Inabot ng 2 araw ang pagtunton bago nakabalik ang kanyang mga inutusan. Pagdating naman ng mga ito, nakahanda na ang kanilang grupo. Kinahaponan, kagaya ng napagplanuhan, mabilis nilang tinahak ang daan patungo sa pugad ng mga kalaban. Bawat isa sa kanila, armado ng mga pangontra, sa kadahilan ng ayon sa mga nakabalik, marami ang bilang ng mga aswang ang naninirahan sa lugar. Nalaman din nilang nagtatago ang mga ito sa isang liblib na bundok na tinatawag nilang Bundok Kupang. Para marating ang nasabing lugar, kinakailangan nilang tumawid ng isang sapa at 3 bundok. Matarik din ang bawat parte ng daan, kaya kailangan nilang mag-ingat, lalo na't may mga dala silang gamit. Ilang milya ang layo mula sa bundok. Pansamantala silang gumawa ng kuta. Mula roon, tiniktikan nila ng maigi ang mga nilalang. Oras-oras nagpapadala ng mensahe ang mga tagapagmasid para malaman nila ang eksaktong oras ng kanilang pag-atake. Matapos ang masinsinang pagmamanman ng kanilang grupo, nagdesisyon na ang ama ni Arlo na magsagawa ng operasyon. Katirikan ng tanghali sila sumugod at sa pagdating nila sa lugar, nadatna nila ang mga nilalang na hindi nakahanda. Inaasahan naman nila ito, lalo pat nalaman nilang nahahanay sa lahi ng mga uwak-uwak ang kanilang mga kalaban. May kakayahan itong makapagpalit ng anyo sa katirikan ng araw, pero nasisiguro nilang bawas ang malaking parte ng kanilang mga kapangyarihan. Kumpiyansado rin ng kanyang ama na walang laban ito sa kanila dahil sa dami ng dala nilang mga pangontra. Maya-maya pa, nang mapasok na nila ang entradang daan ng pugad, lahat ng mga nilalang na umaatake walang awa nilang pinaputukan ng hawak nilang armas. Matapos naman itong tamaan ng bala, nagkaroon pa ito ng pagkakataon para paghilumin ang kanilang mga pinsala, ngunit sa kasamaang palad, halang na ang mga kaluluwa ng mga rebeldeng pumunta. Bawat putok ng kanika nilang mga armas, sinisiguro nilang sa ulo ang tama nito. At ang mga aswang na tinamaan sa ulo, ora mismo pumapanaw. Ang pangyayaring yon ang nagdulot sa lahi ng mga uwak-uwak para maalarma. Lahat ng pwedeng gawin ginawa na rin nila hanggang sa magpasya na ang mga ito na makipaglaban ng patayan gamit ang kanilang mga natitirang sundang at bolo. Habang nakikipagtagaan ng mga nilalang, mas lalo namang binilisan ng kanyang ama ang pagsugod patungo sa pinakapuso ng pugad. Kahit kasi mahaba-haba na ang panahong ginugol nila sa loob ng pugad, nananatiling hindi pa rin nila makita ang kinaroroonan ng 3 matanda. Maya-maya pa, may nakita silang isang malaking kubo na binabalot ng itim na tela ang bawat dingding. Wala ring mga nilalang na umaaligid sa lugar, kaya unang tingin doon ng kanyang ama, hindi na nito naiwasang magtaka. Ikutan ninyo ang buong paligid. Ipagbigay alam niyo sa akin ang bawat bagay na inyong makikita. Lahat ng matitira magbantay sa labas. Ikaw, Emilio, sumama ka. Papasukin natin ang loob ng pugad na to. Magdala ka rin ng sulo
Para kung sakali mang madilim sa loob, may tanglaw na gagabay sa atin. Pagkasambit naman ng kanyang ama sa mga katagang yon, nagmamadali naman itong pumasok. Pagbukas naman nila ng pinto, agad namang tumambad sa kanila ang iilang labi ng mga taong kinain ng mga ito. Hindi kalayuan sa entrada, may mga nakita silang banga na halos 6 na talampakan ng taas. Bawat isa, naglalaman ng tubig na may kakaibang amoy. Maya-maya pa, dito na nagsimulang mag-iba ang mga pangyayari matapos nilang mapansin ang pagpaparamdam ng 3 nilalang. Hindi man ito lumalapit, nasisiguro naman nilang umaaligid ito. Kalaunan, pagdating naman nila sa silid kung saan may mga nakalaylay na itim na tela, dito na sila sinunggaba ng 3 gabo ng uwak-uwak. Malasatao ang wangis nito pero meron itong mga buntot at mahahabang mga daliri. Nasa humigit 2 dangkal din ang kanilang mga pangil, kaya nung nasakmal nito si Emilio, pakiramdam nito para itong inundayan ng saksak. Akala ng 3 gabunan, madali nilang mapapaslang ang 2. Pero ang hindi nila alam, may mga tangan din itong karga at mutya. Yung kanyang ama nagtatangan ng mutya ng kulog, habang si Emilio naman nagtatangan ng mutya ng usok. Ang mga mutyang yun, pawang nakatuon sa pakikipagkumbate. At sa pagtagal ng kanilang paggamit dito, nadaragdagan ito ng hindi masukat na lakas. Dahil sa ganoong abilidad ng mutya, nabaliwala ang lakas ng 3. Hindi nagtagal, dahil na rin sa kanilang karanasan sa pakikipaglaban, tuluyan na ring natalo ang mga nilalang. Sa pagkamatay ng mga ito, dito na natuldukan ang pakikipaglaban ng kanilang kampo. Paglabas naman nila ng bahay, dito na nila nakita kung papaano paslangin ng mga kasamahan nila ang mga natira. Makalipas pa ang ilang oras, matagumpay na umuwi ang grupo. Habang binabagtas nila ang daan, bawat isa sa kanila hindi makapaniwala sa mga nangyari. Buwan pa ang lumipas, naging mapayapa na ang pangkat. Ito na rin ang naging hudyat sa pamilya nila Arlo na bumaba ng bundok para mamuhay ng payapa. Magpahanggang sa ngayon, kahit malaki na siya, hindi pa rin niya makalimutan yung naganap na digmaan sa pagitan ng mga rebelde at uwak-uwak.